Bakit? Doon sa tao, doon sa palpal ni Mouse, kakitaan. Best friend? Best friend? Let's go, best friend! Best friend! You're so handsome, best friend. You look exotic. Let's go? Yeah. Let's go. Hello guys! Hi, boys. Nakay, ana, nalpas natin inawa mo? Makikitang pa lang, gugasak pa lang, damag ka lang damag. Ay, lulot pa mati kita, naksilitaw. Naniniwala ba kayo na itong fairings na to na puno ng gasgas ay pwede pang kuminis at magmukhang bago? Posible yun mga bossing, basta gumamit lang kayo ng scratch remover nitong GR4. Eto, susubukan natin kung gaano kabisa itong product na ito. Dito nga ay kumuha lang ako ng kaunti at ipinahid ko na dyan. Gumamit rin nga pala ako ng microfiber towel para ikalat yung scratch remover dyan sa may parts na may gasgas. Hinayaan ko rin yung mababad ng 2 to 3 minutes. Saka ko pinunasan sa kabilang side ng microfiber towel. Sa pagpunas naman, kailangan medyo may diin pero banayad pa rin para hindi masira yung mismong pintura. Dito, medyo makikita mo na nawawala na yung gasgas at kumikinis na. Tignan mo naman yung pagkakaiba. Kanina puno ng gasgas pero ngayon mukhang bago na naman. Ganyan ka-epektibo ang scratch remover ng GR4. Kaya kung gusto mo rin mag-order nito, nandyan na yung link, i-click mo na lang. Pwede, damag ka lang damag. Ay, lulot pa mati kita, naksilitaw. Ano? Nalutang? Nalutang! O pa naman! Kapiya! Magputusitain! Sige, magputusitain! Ano ang sakit? Nalutang! Yan! Kunak si kagluto si Daan! Nabanok ako. Salamat Dingtam lang mo natin, kagtitanong na. Balikan. Nagbas yung mga tiguatan para kinyam lang ang tiga-tiga! Mapari natin, nagkadunga sa Bisok mo tan. Nalutang, naluto pa isaw. Pagkatawa ka. Pagkatawa. Pagkatawa ko. Babili mo pa ito nagkwantita ng tirpon. Nasustansya ka naman ito Hala! Si Katig, si Tadita Well, madanagang ka. Ang kitaom! Papayaw na po inaan. Bahala ka dita! Si Karjamatan! Halukak mo Ay, ang gas na. Namapayaw tayo doon Gamaman? Oo. Oh. Naksuto na niya! Daro sa maa! Yusip, siya pa'y lati, mula tayo luto. Baga ngamin ganyan si kagluto ni. Wala yung sumudaw. Ay kalog na! Nyaki din aya. Ayusom Mayatan na nga ng bitring nga ito. Spring, atin ay, balin ng Andres. Balay ni Andres ka kulungan mo tikal di nga ito Madata berspray, atin ay takoy. Dakal mo gayang balay ni Andres ya? Takya.
Best friend, makasama ka tan. Ay, sigurado Dagito nga po pumaki talagang makita na pala siguro ni Mitring ato. Pumasanak na siguro. Talaga Tapos, plus boses pa, yan niya. Tan. Tana. Tana. Ayun, parang mo tapos mamon na. Ayan na. Yan, best friend. Lima luktan. Nakalaksamot. Nakalak mo, best friend. Kataan nagdodorbil na, best friend. Tantaan baka data. Kalak mo. Saan mo nga Best friend, video ka. Sa kuman. Ha? Baka ko matrespassing tanto. Maday, magsitat si friend to, duduwata. Ngayon mo na ako. Pag na palang Patakam Great umuli ni. Patakam. Patakam na yung baka da makakita. Nalay. Ay, Best friend, awatin nga ka dito. No. Arik. Ate sabong ni. Maya ko No. Patasik na mo umuli. Tayo mata. Talaga Baka da makakita, best friend. Wan. Ha? Pinauli nakpay lang, mabalim magaya mga lukatam. Madikod mabuti, maknay nakipaw. Tanga ko din. Kamu na kaatay. Sige, Gege, kunan. Spring, ang samot tao na nakanturog da sa lang mo. Siguro, daldawin. Martida. Maganda ni kusina daw. Tay. Ano din na yata kusina daw. Toy. Kung muna nagto, matrespassing tanto yun. Best friend, nakaturog din sa akin na talaga niyo. Kababain. Hindi best friend. Rugyan ng kumantan, tamakarinda. Ha? Huwag yan ang kumanay. Gamurad na eh. Gay. Dagdamakas ang tagharanak. Arawangan mga tadawat tawa. Atin ay, maditawa. Ewan niya. Rugyan ng kumantan, makarinda. Sige nga Rod. Gay. Sige nga Rod. Nanyahin nga Rod, tigang tak, best friend. Harana marana ka group. Nagmutalong ka talagan. Ewan niya. Gay. Huwag ako. Gay. Tamakarinda ta. Sa baba. Marana. Maring ligaw ay nagtataka. Bakit? Doon sa tao, doon sa palpalay mo, kakitaan. Daya? Imang mangang nakapigpig sa. Hey! Nagsapa ang mga palpalay mo sa gijayan. Isang sine, isang pelikula.